Hindi tulad ng column, ang beam width ay hindi ganon ka-sensitive kung pag-uusapan ng architectural consideration nito. Ang structural aspect ang karaniwang pinagbabasehan sa pagpili ng minimum width. Ang mga structural requirements na to ay una, bago tayo magpasimula ng ating topic discussion, nais ko po munang batiin at mag-shoutout sa aking kababata, kaklase, kabatchmate at malapit kong kaibigan na si Engineer Jose Hazareno Jr. na kasalukuyang nakabase po dyan sa bansang Qatar. Isa po siya sa mga in charge sa implementation ng taxiway project ng Qatar International Airport. Mabuhay ka brother at good luck sa iyong future projects. Basketball tayo pag may pagkakataon na. Gusto ko din pong batiin at mag-shoutout sa aking kabatchmate na si Engineer Giancarlo Cispeñe. Maraming salamat sa suporta brother at naway bumuhos pa ang maraming blessings sa iyo. Ang beam o girder na mas lalong kilala sa Tagalog construction term na Biga ay isang horizontal structural element na usually straight na ang main function ay isupport ang sahig o slab, soleras o joist, roof truss, o maging kapwa beam. Ito rin ay nagbibigay ng lateral support at bracing sa column. Katulad ng poste, ito ay primarily designed upang magdala ng gravity loads. Ang kaibahan lang ay ang orientation at direction ng bawat structural element. Sa column, ang load ay acting actually on its cross section. Samantalang sa beam ay on its lateral direction. Dahil dito, ang beam ay nagkakaroon ng internal reactions primarily bending. Kaya naman ito ay tinatawag na flexural member. At shear force, na isa sa itinuturing na critical consideration sa design at construction. Categorically speaking, ang beam ay may dalawang uri based on geometry. Ito ang rectangular beam at T-beam. Ang rectangular beam ay karaniwang makikita na nakasuporta sa floor slab at roof trusses. Ang T-beam naman ay karaniwang makikita na nakasuporta sa suspended floor slab lang. Pagdating sa load capacity, mas malaki ang kayang dalhin na load ng T-beam dahil mas malaki ang cross-sectional area nito. Pagdating naman sa usage, mas common na ginagamit ang rectangular beam kahit pa sa floor slab dahil ang sabi ng marami ay mas madali ang procedure ng design. Pero sa palagay ko ay pareho lang ang level of difficulty. Pag-uusapan natin ito sa darating na mga discussion. Samantala, alamin natin ang ilang structural standards sa rectangular beam, partikular ang dimensions nito sa residential houses. Hindi tulad ng column, ang beam width ay hindi ganon ka-sensitive kung pag-uusapan ng architectural consideration nito.
Ang structural aspect ang karaniwang pinagbabasehan sa pagpili ng minimum width. Ang mga structural requirements na to ay: una, clear spacing of rebars. Ang governing ay 50 mm. Concrete cover. Para sa beams ay 40 mm. Size of stirrups, which is diameter 10 mm. Size of longitudinal reinforcement. Ang recommended na minimum size of long bars sa single at two-story residential ay diameter 12 mm. Kung susumahin, ito ay magbibigay ng sukat na close to 200 mm. Ito ang considered na minimum standard width ng beam. Hindi na dapat pa na bumaba sa sukat na to. Isang bagay pa, ang beam width ay isang critical factor sa shear capacity contribution ng concrete sa buong rectangular beam section. Kung i-reduce, magdudulot ito ng significant na pagbaba ng shear resistance ng beam. Isang major consideration ng pagpili ng beam depth ay ang serviceability requirements, partikular ang pagmi-minimize ng deflection at control of crack widths. Upang masatisfy ito, ang structural code ay nagtakda ng provision regarding the minimum thickness or depth of beam. Take note po, minimum lang ito. Pwede tayong mag-assign ng mas malaki kesa dito. Ang pagdedetermine ng overall depth ay base sa trial and error method. Ito ay nagsisimula sa pag-a-assume at pag-a-assign ng sukat at pagkatapos ay aalamin ng magiging capacity at performance nito hanggang makuha ang tamang size after few iterations. By experience, ito ang guide na ginagamit to minimize the number of trials. Ang range na ito ay magbibigay ng optimum beam section, meaning the best performance at the most economical value. Ating i-analyze ito. Kapag ang depth ay less than the minimum range or h is less than 1.5 of width, ang beam ay nag-aanyong malapad. Ito ay magpuproduce ng much lesser strength capacity at lesser stiffness or rigidity. Most probably, magdudulot ito ng increase in deflection, vibration and visible cracking. Dahil ang ganitong proportion ay magbibigay ng mas mababang value ng moment of inertia. Kapag ang depth naman ay more than the maximum range or height is greater than the twice of the width, ang beam ay nag-aanyong makitid. Although ito ay magpuproduce ng much higher strength capacity at stiffness dahil sa mas mataas na moment of inertia, maaaring maiba naman ang behavioral response nito. Under loading condition, may tendency na magkaroon ng twisting, especially sa spandrel or edge beams. Ang tawag dito ay torsion. Pag-uusapan natin ito sa ibang pagkakataon. Samantala, kung susundin naman at magbabatay sa nabanggit na proportions, ang recommended na beam depth para sa single-story bungalow house ay 350 mm. Sa two-story residential naman ay 400 mm. As a summary, ito ang recommended cross-sectional dimensions sa residential houses.
Karaniwan sa design at construction ng mga building structures sa ating panahon ay ang pagkakaroon ng issue sa pagitan ng architectural at structural aspect ng project. Ang architectural ay kadalasang nag-i-impose ng constraints sa structural, tulad na lang halimbawa ng pagre-reduce ng floor heights. Ito ay nagtulak sa mga reinforced concrete designers na gumamit ng mas maliit na overall depth upang masunod ang floor-to-ceiling clearance dictated by the building code. Sa tulong ng research discovery sa materials engineering tulad ng paggamit ng higher rebar at concrete strengths at ang development ng ultimate strength design, naging posible ang pagdidesign ng much smaller section na wider but shallower beam. Ang disadvantages ng ganitong approach ay nagdulot ng increased deflection, visible cracks, at distinct vibration problems compared sa mga nakalipas na dekada. Kaya ang recommendation ko ay gumamit ng beam na may height is equal to twice of the width proportion. Ito ay subok na cost-effective at magbibigay ng superior performance in terms of strength capacity at desired rigidity. Ang mga nabanggit na cross-sectional dimensions ay applicable to certain span or length. I strongly recommend na ilimit ang beam clear span to less than 4 meters. Hindi naman sinasabing hindi na pwedeng habaan, kundi kung hahabaan pa sa what is recommended ay magre-require ito ng mas malaking sectional dimension, increase in rebar size, or additional bars na eventually ay magdudulot ng significant impact sa budget at cost.